Isang magandang araw mga idol. Isang panibagong video na naman po muli tayo. Ngayon po ay on the way po tayo sa Maranum Falls dito sa Natividad, Pangasinan. So, isa sa mga magandang tourist spot po ito sa Natividad. Pupuntahan natin. Kung mapapansin po natin dyan mga idol, no? Ang ganda ng dinadaanan po natin. May maraming mga bundok paligid nakapalibot sa ating dadaanan. Ayan. Yun po yung dadaanan natin, tabi ng ilog mga idol. Medyo maputik po yung araw na yan. Nakaulan po kasi nung gabi bago kami pumunta dyan, kaya medyo maputik. Yan. Ganda po ng ating view. Ayan, samahan niyo po kami mga idol. So yung pagpupunta po tayo dyan mga idol, wala po siyang entrance, pero ang babayaran lang po natin ay yung tinatawag na environmental fee doon sa mismong gate. Yun lang po. Pwede po tayong pumunta dyan sa Maranum Falls at doon sa may Sky Plaza. Yun, 20 lang pong babayaran natin. So sulit po yung punta natin dyan pag kayo po ay kayo po ay gustong pumunta dyan sa magandang lugar na yan. Kanya lang sa may pupuntahan po natin ay sabi po ng mga nakatalagang mga opisyal doon po hindi po tayo pwedeng magdala ng pagkain dyan sa may falls. Iiwan po natin yung mga pagkain natin doon sa may entrance, kasi may entrance po ulit tayong dadaanan. Titingnan po yung mga bag natin kung may mga lamang mga pagkain. Ang pwede lang po nating dalhin doon ay yung mga bottled water. Yan. Yan po yung mga kasama natin. Naka-jeep po sila. Ito po ay isang young men activity ng Gimba, Philippines District. Ayan po sila mga kasama. Ayan. Pero yung araw po na yan ay napakaraming maraming bisita, maraming pumuntang mga tao para pumunta rin po doon sa falls. Maraming naka-single. Ayan, ito po yung entrance mga idol. Nakapasok na po tayo. Doon po natin iwan yung mga ibang mga gamit natin. Yung mga dala natin pagkain. Ayan, dito lalakad na po tayo mga idol, no? Ang sabi po nila 10 to 15 minutes ang lakad po papunta doon sa may falls. So titingnan po natin yung dadaanan po natin idol. Ayan, sundan nyo na lang po kami. Ayan, marami na rin pong mga pauwi na mga galing po doon sa falls. Yun po yung dadaanan natin. Medyo rough po siya. Yan. So yun po yung mga natin. Yan. Dadaanan natin. So nasa ilalim po tayo ng mga punong kahoy. Malikot po yung camera mga idol at naglalakad po tayo. Yan. Maganda po ang araw ng pinuntahan po natin na medyo mainit.
Pero pawis na pawis po kami dyan mga idol sa pagpunta namin dyan. Yun o. Yan ang mga punong kahoy na sa paligid ng ilog at sa mga bundok-bundok. So, malinis po dito. Yan, kung mapapansin natin yan, ilog na po dyan, yung bangin na yan. Yan. Yan na po ang ilog mga idol oh. Bangin na po dyan. Nasa gilid ng bangin po ang dadaanan natin. Pero safety naman po. 10 to 15 minutes daw po ang lakad dyan. Yan. Ito walang shortcut to mga idol, yung video po natin na to. Yan. Yan po yung ano, medyo ingat-ingat lang din po tayo pag tayo ay maglalakad dyan. Kasi may mabato-bato po siya. Dapat sigurado po yung hapakan natin na hindi tayo po matumba. Hindi tayo ma-out balance mga idol. Ayan. Yan. Bangin na po. Ayan. Yan. Maraming puno po dyan mga idol. Talagang minipreserve din po yan. Ayan. Ayan. Pagpatuloy natin ang ating paglalakad. So ito po yung first time na pumunta po kami dyan mga idol sa Maranong Falls na yan. At tinignan po namin ito sa ibang mga Facebook page. Ay maganda po siyang libutan. Kaya pinuntahan po namin. Ayan, may malaking bato po ang dadaanan natin. Ayan, may gilid ng bangin. Ayan. Medyo hindi malawak yung kuha ng video natin idol kasi ano kapatayo kasi ito yung size na to pang Facebook page po kasi pang Facebook yung size ng kuha ng video, pero okay na rin mga idol. Ang maganda nakuha na natin ng video yung ating lalakaran. Yun. Ilang minutes pa lang po tayo. Siguro naka 5 minutes lang po tayo. Meron pa tayong mga 10 minutes. May 10 minutes pa tayo. Makarating tayo doon mga idol. Ayan. Meron pong ano dito. Kung ano ba to? Drainage po ata. Ayan, sinilip pa Ayan, hanggang doon po yan mga idol. Drainage. Kala ko tunnel. Maliit pala. Ayan. Yan po ang ating
dadaanan. Ayan. Maganda. Yan po yung hiking natin. Ayan. Maganda po dyan mga idol, kaya pag may time po kayo, punta po kayo dyan. Kailangan mag-reserve kayo ng yung lakas nyo, para kasi may lakad din po dyan eh. Ayan, yan po yung ilog. Malinaw din po yung tubig dyan. Ayan yung bundok sa tabi. Ayan, andun sila. Ibang makasama namin. Pero kami siguro nasa kalagitnaan pa lang. Ayan. Ayan, yan po yung karugtong ng ilog. Doon po yung ilog yan. Ayan. Picture daw po ako eh. Ayan eh. Patagilid naman. Ayan. So, aakyat tayo mga idol sa kabilang daan. Aakyat yung daan natin. Kasi hanggang dyan lang po yung daan. Aakyat tayo sa kabila. Diretso. Yan po yun. Ilog na yun. So, pagmasdan nyo lang din po mga idol, ano. Ayan, medyo mahirap po ang daan dito. Kaya naglagay po sila ng hawakan sa gilid. Ayan. Ingat lang din pag kayo ay maglakad dito. Ayan. Yun. Matakbo na si Mrs. oh. Kayang kaya. Iyan eh. Diyan kasi talaga idol, talagang mapapatakbo ka ng konti dyan eh. Pabulusok po kasi. Yan. Yan, mga bato-bato na po yung nadaanan natin. Ingat lang po kayo pag kayo ay maglakad dito. Maraming bato po. Baka matapilok. Yan. Pero maganda po talaga yung environment dito mga idol. Gusto nyo pong mag-relax, pwede po kayo dito. Gusto nyo pong isama yung pamilya nyo, pwede po dito. Pwede po kayong magbabad dito. So dito sa lugar na to mga idol, ang dinaanan natin ngayon, ay medyo madulas yung bato dyan kasi basa. Ayan o. Medyo basa yung bato dyan, kaya ingat po kayo, medyo madulas. Ayan o. Ayan, ingat po kayo dyan sa lugar na yan. Yan.
Malapit na po tayo sa ating pupuntahan. Yun. Akit ng konti. Akit tayo doon. May hagdanan ulit. Akit tayo dyan. Yan. Be careful. You might fall. Yung mga paalala po mga idol, ano? Oo, kailangan tayo mag-ingat. Baka malaglag tayo dyan eh. Mahirap na. Bangin yan. Bato-bato pa doon. Nako, tayo dyan. Kaganda, no? Idol. Yan, dito na yung lugar. Parang pinaka, ano niya, para makita niyo po yung buong ilog. At makikita niyo, matatanaw niyo rin po yung falls. Ano, yun na yung falls mga idol. Yan. Yun, marami na pong mga naliligo dyan sa ilog. Kung mapapansin po natin, no? May mga nauna na po. Yan, yan sila. Yan, meron din dyan sa baba. Sarap na ng tampisaw nila dyan mga idol eh. Yun, may nakaupo sa mga bato, nag-usap-usap. Yan. Meron na doon, nakapwesto. Yan po yung view ng falls sa malayo. Yan yung falls na yan. Hindi siya masyado mataas. Sakto lang din po siya, oh. Sakto lang din po yung bagsak. Yan, dyan tayo dadaan mamaya papunta doon. Yan, nasa ano tayo. Marami na pong mga pauwi na. Mga picture. Yan, ito yung dadaan natin papunta doon mga idol, no? Yan. Pinauna natin yung mga kasalubong natin. Medyo masikip yung daan eh. Hindi pwede pag dalawa kayo sa isang daanan na dumaan. Kailangan bigayan. Ayan. Diyan tayo dadaan pababa. Pansinin niyo po mga idol para may idea na po kayo pag kayo ay pumunta dyan. May mga dadaanan ng mga ganyan pala. Yan, dyan. Sabi ko po nga sa inyo, ingat po tayo pag tayo ay dumaan dyan. Kasi madulas po dyan eh. Yan, yung mga dadaanan natin. Ano? Hagdanan ng mga bakal. Yan, dyan po. Pagkatapos natin dyan sa mga hagdanan na yan, dadaanan natin ang mga malalaking bato. Medyo basa-basa po dyan. Pag kayo po ay dumaan dyan sa malalaking bato na yan, kayo po ay siguraduhin nyo pong makaapak ng mabuti para kayo ay hindi madulas at mabaltog dyan sa malaking bato. Nakagaya ko po. Nadulas po talaga ako dyan mga idol eh. Hindi ko na-out balance pagbaba ko ng paa ko dyan sa bato eh. Nadulas yung sapatos ko. Bagsak ako ah. Nabagok yung bato, ang ulo ko dyan sa bato na yan. Yung malaking bato kanina doon sa daan natin. Talagang sa susunod po, ingatan natin po yung mga sarili natin mga idol. So ayan na po sila, naliligo na po sila. Ayan. Tayo ay magbibideo-video muna.
Pero actually, ang idol hindi po talaga ako naligo dyan. Kahit hindi ako naligo dyan mga idol para na rin ako naligo dyan mga idol. Basang basa na rin ako sa pawis dyan. Basang basa na ako dyan sa pawis mga idol Para na rin ako naligo dyan. Yan po yung dadaanan natin. Shout out pala sa mga nasundan ko dyan, Hindi ko na lang po kayo babanggitin. Shout out na lang. Yan. Ingat-ingat lang kayo, mga kasama. At madulas dyan. Yan. Katinde. So, ito yung malapit na tayo sa falls mga idol. Yan. Yung iba, ano na po yung iba doon. Pahinga na po sila. Yan. Ligo na po sila. Yan, mga idol. Napansin nyo, yan ang falls sa malapitan. Try natin din lumapit mamaya dyan. Baka makalapit tayo. Yan, marami na pong yan. Marami nagbabad na. Malamig po ang tubig dyan mga idol. Masarap dyan. Ayan. Yan po yung falls na yan mga idol. Ito yung tinatawag na Maranum Falls in Natividad, Pangasinan. Pwede po kayong pumunta dyan mga lods. Tingnan niyo yung tubig napakalinaw. Yan, kung mapapansin niyo po, napakalinaw po yung tubig. Maganda po siya. Yan. Ito yung falls mga idol sa malapitan. Maganda, di ba? Napakagandang spot na to para sa ating mga bisita. Yan ang falls mga idol. Comment lang po kayo kung mayroon pa po yung gustong malaman dyan na hindi ko po nabanggit dito sa aking video. Mag-comment na lang po kayo. Yan ang ganun. Yan po yung ilog. Karugtong doon sa may falls mga idol. Ayan. Yun. So, hanggang dyan lang po tayo muna mga idol. Maraming salamat po.